Wala ito sa palengke na gulay at nanguha tayo sa umaor sa bundok. Ang tawag dito ay Birch tree at sa tawag na aluton leaves, at ating gugulayin at may kasamang puso ng saging. Gawin natin ito enasiman. Tawag dito palusapis sa puso ng saging. Pwede pa ito ihalo igulay. Tanggalin lang natin itong matigas na para siyang nakausli. Ayan. At matagal maluto yan. At pwede natin ito pa ihalo dito sa malambot. Ang pagkuha nito ganiri lang. Ayan. Kita naman natin itong nakausli. Ayan. At kakuha natin pa yung puti. Ayan. Bali dalawa po ang nire-remove. Kung gusto pa ito ihalo sa patulay. Ang iba nito hindi na hinahalo. Pero kung kulang yung gulay, pwede natin ihalo ito pandagdag. Ayan. So ito yung kanyang mga naalis dito sa palusapis.